sumigaw, magagalit ito. Ay, ang ganda ni Christine. Si Kristen. Nasaan si Kristen? Ay, ayun. Hi ka kay Kristen. Hello, Kristen. Sabi mo, sino ka? I'm your... Pakilala ka kay Kristen. I'm your ate, sino? Ang minarami Sydney. Lagay mo dun sa crib yan. O, dun sa crib. Lalagay mo. Ginagawa na rin ko rin yung clip eh. Binarnisan na. Pinantisan pa. Kasi kahapon nililihan niya na yun. Hold mo nga si Kristen, Sydney. Touch lang to. Touch mo raw si Kristen. Ay, Parang si Pai natatakot ang tuwa. ayaw ka maingay. Baka makala mo, dahil yan, loko. Ang tuwa kay Christine. Ang tuwa kay Christine. O, loko, pinalo ka. O.